Magandang araw mga igan. Dito naman tayo ngayon upang i-share ko sa inyo kung paano tayo mag-share ng ating video mula sa YouTube to Facebook to FB ba. Madali lang to mga kaibigan. Kailangan kasi i-share natin yung yung video natin. Halimbawa may video tayo sa ating YouTube na dito tayo sa isa kong channel. Yan ito. Ito yung aking ito yung hindi pa monetize na channel ko mga igan. Hanap tayo ng dito, hanap tayo ng video tapos i-share natin sa ating FB, sa ating Facebook. Hanap tayo mga igan itong mga luto-luto na to. Yan, saan yun? Ito mga igan, i-share natin to, itong luto-luto na to Yan. Unang gagawin mo dito mga igan ay dito ka i-play mo muna mga igan. I-play mo muna yan. Yan mga igan, i-play mo muna yung yung video na yan. Tapos pindutin mo ang share. Yan mga igan, share. Tapos copy link mo siya mga igan. Tapos pupunta tayo sa Facebook mamaya. Yan yung luto-luto natin na video. Pupunta tayo sa ating FB account. Doon ka na sa yung Facebook. Yan, kailangan yung Facebook mga igan. Yung Facebook mo kailangan kasi dalawa. Yung isa kung gusto mong yung may personal account ka mga igan, at saka yung kung gusto mong kumita ng pera talaga, pwede mo yung pang sa FB lang talaga, at saka yung personal account pwede ka doon. Pwede ka post doon ng wag kang mag-post doon sa yung para kumita ka ba, kasi mabiolate ka doon, magkaroon ka ng violation doon dito. Ito pang ito yung pang ko to sa Facebook. Doon ako sa personal account ko pwede ka makapag-post doon sa personal account mo mismo mga igan ng kahit kaya doon tayo. Dalawa ang FB account ko mga igan. Yan, log out muna tayo. Yan, dito na tayo mga igan. Sunod na gawin natin ay dito tayo sa what's on your mind. What's on your mind. Dutin natin yan. Yan. Para maraming makapanood. Huwag yung friend lang mga kaibigan. Dito mo i-public mo yan. Done. Yan. Copy paste mo dyan. Paste. Nandyan na, nakapost na mga igan Ayan, dyan na post mo na mga kaibigan. Tapos hindi pa yan, kung gusto mong i-share bawat isa sa mga friend mo mga igan, dito ka share pindutin mo yan, share now. Naka-share na yan mga igan. Yan po yung share natin sa ating video sa YouTube to Facebook. Yan lang mga igan. Madali lang. Sana po ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Maraming pong salamat yung panonood. God bless.